ingay. Pagaling marag. Pagdok man. Pagdok. Harap man. Hangin na. Untuk apa? Bumarag. Mga piston. Gaya na. Naragala puto. Gaya lo larto no kaya biston. Hello guys, mamupo taglansones. Ay, sak on lukong. Ala kadaghan. In my farm. Mamupo na taglansones guys. Daming bunga, angat-angat. Dito kami sa aming lansunsan. Kapagat ko guys. Lagi sa aming lansunsan guys. Ayaw mo sa kata. Ay bunga guys. Ayan. Ayan guys. Ayan naku. Ang laki guys. Malapit na sa puno namin. Sa aming farm guys ng lansunsan. Kaya yung bunga kayo ngayon. Kaya dito kami. May isang puno, dalawa. guys.
Akyat, akyat. Naubos na. Naubos na. Ayan, guys. Ito guys, isang puno. Isang puno lang. Ang dami na. Puno na yan guys. Tatanim. Isang puno lang ito guys. Kaon, kaon, kain. Kain, ayan. Tingnan mo guys. Ayan, isang puno lang yan. Oh. Isang bulig. Ang dami. Isang puno lang ito guys. Ang dami. Isang puno lang ito. Ayan guys, ilagay natin sa medyo. Huli guys. Ito ay isang puno lang ito guys. Mayroon pa din sa taas. Hindi pa na nakuha. Kasi ang daming hantik. Ang daming